The crow. The crow, guys. Ayan mga kabayan, ang uwag dito napakalapit sa mga tao, guys. Ayan, lumipad. Narinig ako. Good morning. Ayan siya, ang isa. Ayun, lipad na naman sila. Ayan, ang dami, oh. Naghanap ng pagkain. So, sayang hindi ako nagdala. Kahit isang pirasong kubos. Sayang. Anyway, it's nice to see them every day here. They are very close to people. Ang galing. Hop, hop, hop. Birds, hop, hop. Oh, tumatalon ang uwak. Pati yung isang bird. Ayun. Op, op. Oh, sige, talon. Talon, ayun. Saan yung iba? Twink! Lumipad. Twink! Lumipad. Ano na siya? Meron kasi ditong mini river. Ayan, no? Mini lake, sorry. Mini lake. Ayan. Ang dalawa hindi pa rin umalis. Ayun. कभी तो कैफियत पूछो तुम्हारे बिन दीवाने का क्या हाल है. Hindi niya alam pa parating na ako. मेरा देखो ना मेरी हैसियत पूछो. Ayun. Pumatong si uwak. Didma lang siya, oh. Uwak, uwak. Uwak. Ah, sige. Ayaw mo lumipad, no? Oh, lipad na siya. Oh, ayun. Tumalon pa. Alam siguro niya yung video ko. Ala, sige. Hop, hop, hop. Talon. Hop. Next time magdala ko ng pagkain. Ha? Next time, ha? Oh, dali, lapit sa akin. Ayan. Wala naman akong pagkain. Wala. Bato yan, bato. That's a stone. That's a stone. Don't eat. Don't eat, ha? Oh, sige. Alam niyo yung binidyo, oh? Matalino. You're smart, ha? Hala. Lapit pa rin siya, oh. Come here. Oh. Ayan yung lumipad. Ayan yung dalawa. Saan yung dalawa? Ayun. Oh. Andun yung dalawa. Siya ayaw lumipad. Ayun, nandun siya sa baba. Oh, lipad na. Oh, patong. Pumatong na naman siya. Oh, lumipad. Ando na siya.
Oh, so ang dami pa nila dun. Oh, it's nice to see you all. It's nice to see you all. Ah, ang galing. Oh. Ah, may bonding kayo ah. Oh, nagbanding kayo dyan ah. Ah? Okay. See you next time. This park is so lovely. So beautiful. All right. Okay. See you next time. Masalama. खैरियत पूछो कभी तो कैफियत पूछो तुम्हारे बिन दीवाने का क्या हाल है दिल मेरा देखो ना मेरी हैसियत पूछो तेरे बिन एक दिन जैसे 100 साल है अंजाम है